Yo, yo, yo! What's up, everyone? So, maulang umaga sa inyong lahat, guys. It's been a while and welcome to my channel, to our channel. So, kasama kasi Pangga, ayun. Since maulan, so lakad-lakad muna kami ngayon. Kasi mahirap nang matsambahan yung EKS natin. Mahirap nang matsambahan si Monster. So, pumunta kaming market. Yung video na to, anyway, bibigyan ko lang kayo ng tips sa mga para how to keep your electric scooter safety sa panahon ng tag-ulan. Okay, so may video akong ginawa actually before yung about how to protect your EKS. Unang-una, merong EKS, guys, para sa mga hindi nakakaalam at sa mga baguhan. May tinatawag na kapote ang EKS, okay? However, meron din siyang drawback. You can check it for yourself. You can avail this. Marami nang nagbebenta nito. Alam ko si Capotex, si Modern Man. Yun yung mga known na mga nagbebenta ng mga kapote for EKS. And then pangalawa, pwede nyo rin, kung wala talagang option and you have to use your EKS kasi gamit nyo for work, ang pangalawang tip ko is, so yun nga, sorry naputol kasi nag-go kami, papunta kami ng market mall check na rin namin kung anong sitwasyon ngayon doon, ngayong tag-ulan. But anyway, yung pangalawa, for the benefit of sa lahat ng mga beginners, no, pwede nyong ipasilan yung deck ng electric scooter, ang gulong. But I am not telling you, I am not saying na it is a guarantee na hindi papasukan ng tubig. Siyempre tubig yan, guys, it will find a way. Okay? It will always find a way. Pag nakakita yan ng maliit na butas or whatever, papasok at papasok yan. But for additional safety lang, para sa mga EKS nyo, pwede nyo ipasilant yun. Para sa mga taga Makati, Pembo, Rizal, Taguig, within this area, may mga shop na gumagawa nun. Scooter shop at iba pa, number 1. Nagsisilant dyan sila. Okay, so papasok muna kami ng mall, guys. Kakat ko muna dito, ha? Ayun, guys, dito kami sa mall. Sama ko si Angga. Hello ka naman. Hi. Ayan, guys, so sobrang ibang-iba na yung mall, no? Parang katao-tao sa Saturday ngayon, sa bagay, maulan. Sino nga naman ang lalabas? Bad weather. Pero kami ni Pangga, andito kami. Sis, ano gagawin natin? Kapamasahe. Ito, nagpapamasahe daw. Ngayong tag-ulan. So, ayun na nga, guys. Nag-withdraw muna kami kasi enrollment ng mga bata na eh. Kaya dito tayo. Nasaan na nga ba ako? Ano ba yung sinasabi ko? Ayun, yung sealant. Yung sealant, guys, siya rin yung ginagamit kung familiar kayo sa mga sliding window. Yung ginagamit na sealant doon, yun. So, pwede nyo i-DIY, pwede nyo rin ipagawa. Okay, so mura lang ang singil nun. Hindi naman ganun kamahal. Okay? Wait lang, kasi bibili akong vape juice eh. Bibili muna ako kasi sila lang yung nakikita ko nagbebenta ng binibili kong vape juice, guys. Hello. Open ka nga ng ano. Salt lake meron siya ito. Thank you. Yun, nabili ko na yung vape juice, guys. So, teka mumulkas kami. Pupunta ako bibili kami ng Whey Pro. Nag-workout kasi ito yun. Nagsara na, guys. Wala na. Ayan, wala na siya. Hindi kinaya ng business. Nagsara. So yun, guys, nandito kami ngayon sa, kakain muna kami, magla-lunch muna kami. Dito kami ngayon sa one of my favorite restaurants. Siyempre, alam niyo ba yung ano yan? Peri-peri.
Okay, so mamaya ibibigay ko yung pangatlong tip ko sa mga EKS riders about dun sa how to keep your EKS safety during this rainy seasons, okay? At syempre, kasama ko pa din si, walang iba, one of my my beloved pangga. sorry. Ayan siya. Hindi one of my beloved pangga. Muntik na tayo mayari. So, ayun na nga, no? Going back doon sa sealant. So, isa yon, pangalawa sorry. Tanggalin ko. Pangalawa yon sa pwede nyong maging option to make your EKA safety during this time, tag-ulan na panahon. So, yung pangatlo is yung cling wrap. Yung cling wrap, yung nirarap sa food. Familiar kayo doon. Pwede nyo rin maging option yon. Just in case abutan kayo somewhere, magdala kayo nun, maliit nun, mura lang ata yun, nabibili yun sa mga grocery stores or sa Mercury. Magdala kayo nun para just in case walang option, you have to use the EKS ng umuulan or umaambon para hindi pasukan ng water yung deck. Lagyan nyo nun, cling wrap, pwede yun. Ibalot nyo lang, pero ang isa sa ano doon, kailangan yung i-secure is kailangan yung putulin tanggalin yon pag uwi kasi pwedeng mag-accumulate yung tubig at pumasok sa pag may mga nakalusot na water na paunti-unti pwedeng pumasok sa deck, so kailangan yung tanggalin, okay, para siguradong mapatuyo. So yun yung sigurong pangatlo. Tapos yung pang-apat naman, cling wrap pa rin at saka yung wrapper yung throttle cover, okay? Kasi guys, yung throttle kailangan ma-secure yan dahil yan yung ano may board yan okay? May board yan. So pag yung water naghanap ng way at nakalusot sa board ng throttle, wala na, sigurado hindi mo mapapaandar yung EKS. So may mga nabibili niyan yung may clear or marami. Meron din akong video niyan kay Eksena. Kay Eksena ko binili yung cover throttle ko So tignan niyo yung video na Eksena throttle cover. Ayun, makikita niyo yung maganda, actually maganda yung cover niyan, pero medyo pricey, pero siguradong hindi papasukan ng tubig yung EKS mo, EKS throttle. Okay? So eto, bonus tip na lang to. Pag galing kayong ride, as inabutan kayo ng ulan, let's say inabutan kayo ng ulan during ride, ang pinaka suggestion ko is pag uwi nyo, huwag nyo itambay yung unit, okay? Paandarin nyo. So paandarin nyo, what I mean is i-free wheel nyo, ihang nyo yung unit, tapos i-free wheel nyo, paandarin nyo para yung mga water na mga nakalusot sa loob ng hub ay mawala, kasi pag yun naipon magiging sabaw yun, okay? Marami na kaming na-witness niyan sa shop na pagbukas ang daming sabaw nung EKS. Yun yung isa sa mga reason ba't hindi na tumatakbo yung EKS nila. So ang gawin nyo, pag uwi nyo, i-rest nyo muna, huwag nyo i-charge, at kung may extra charge pa, yung mga kalahati pa, yung mga 3/4 pa, ihang nyo, i-free wheel nyo, paandarin nyo. Siguro mga ilang minutes lang. Kung makita nyo may mga tumatalsik pang water, so okay, tuloy nyo pa. Pero kung tingin nyo dry na or wala na, then you can stop it before you charge it, okay? Make sure naka-rest yung unit bago nyo i-charge. Wag nyong i-charge nang galing sa ulan, nang alam nyong nasugod sa baha or nasugod sa ulan, okay? Kasi kahit yung mga tilamsik, pwedeng mag-accumulate yun paunti-unti nang hindi nyo napapansin, kasi lulusot yun sa hub, may ipon dun sa hub. Kung panay ulan, tapos lagi nyo dinadala, sure lulusot yun sa hub, and then eventually maiipon yun, and then magko-corrode yung device dun sa loob ng hub, masisira yung unit nyo, okay? So siguro ano pa ba, wala naman na siguro kung na na miss. Throttle, hub, deck, yun naman yung mga kailangan nyo i-secure
Saka syempre yung mga wirings, kasi pag lumusot din ang water dyan, tapos pumasok dun sa mga connector, pwede na mag-corrode. Kaya hindi talaga namin ina-advise actually na gamitin ang unit during rainy season. Just to make sure. Pero kung walang option guys, yun yung sinabi ko, yun yung mga tip na kailangan nyo, siguro makakatulong sa inyo to make your EKS safety during this time. Okay? So I think I have to cut this video here. Sana may natutunan kayo dun sa mga tips, okay, on how to make your EKS safety at this time ng panahong tag-ulan. So, ayun. Thank you everyone for your support and keep watching Scoot Moto TV. Okay, thank you and bye-bye! Oh, will you fucking fight back? Fucking fight back.